Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay nagpawalang hanggan. Wow. Pinupuri, sinasamba Kabok ma. kita, dakilang Mabuok, di, Diyos mabuok. Ma, ako yata kang Joy. Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.